Mapagpalang araw sa iyo, Sir Seth, at sa inyo mga kagiliw. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay ang karanasan namin ng aking mga kasama. Nagdi-deliver kami ng mga produkto ng isang kilalang brand. Hindi ko na lang babanggitin kung anong produktong ito para manatili ang magandang pangalan ng kumpanya. Marami kaming karanasan sa aming paglalakbay. Kasama na rito ang naranasan namin sa isang barangay sa may Sorsogon. Taong 1972. Edad 26 ako ng mga panahon na ito. May asawa at anak. Nagtatrabaho ako sa isang kumpanya. Malaking kumpanya na nagsusupply sa mga kaprobinsyahan. At isa na dito ang probinsya ng Sorsogon. Dati lamang akong tagalista ng mga delivery at tagatanggap ng order. Pero nang napromote ako sa trabaho bilang isang supervisor, ay kinailangan ko ng samahan ng aking mga tauhan kapag nagdi-deliver sila sa malalayong lugar. Lalo na sa mga probinsya. Kung saan may namamayagpag na probinsya ay doon din kami pumupunta. Kailangan naming maunahan ng mga karibal na kumpanya. Kapag kasi nauna kami ay mas marami kaming nakukuhang customer. Kaya dapat mabilis ang pagkilos. Bilang isang bisor ay may team kami. Yun ay ang mga taong nasa ilalim ng pamamahala ko. Kasama dito ay ang driver, ang helper, at ako na nakikipag-usap sa mga establishmento at nagmamay-ari ng mga tindahan. Bago ko simula ng karanasan namin sa Sorsogon, ay hayaan yung ikwento ko muna ang iba pa naming karanasan sa ibang lugar. Kasamang driver na si Ronald at ang katuwang nito na si Deo. At ako naman bilang bisor. Kung saan-saang probinsya kaming tatlo pinapadala ng kumpanya. Wala namang problema sa trabaho at mas gusto namin ng ganito dahil halos malibot na namin ang mga lugar sa bansa. Masaya ang karanasan namin sa paglalakbay. Pero meron din namang nakakatakot. Na kung mahina lamang ang loob namin, siguro ay matagal na kaming umayaw at umalis na sa trabaho. Ganun pa man, nanatili pa rin kami. Maganda kasi ang kitaan kapag nagbabiyahe. May libreng arawan sa pagkain. May pangbayad din sa may kwarto na uupahan kapag malayo ang pupuntahan. Mula sa opisina sa Manila, ay kailangan naming bumiyahe papunta sa mga kaprobinsyahan. May porsyento din sa bawat paninda. Kapag ito ay napaubos namin. Hinahati ko ang porsyento na yon sa aking kasamahan kaya nagtutulungan kaming tatlo sa pagkuha ng mga suki noon. At yun na rin ang dahilan kung bakit madalas kami makatanggap ng parangal sa opisina. Isang araw ay na-assign kami na mag-deliver sa isang bayan sa Laguna. Pinasurvey na rin sa amin ng lugar para matingnan kung makakuha pa kami ng iba pang suki sa lugar na yon. Pagdating namin doon, maayos naman sa mismong bayan ng Santa Rosa. May tatlo kaming diniliberan ng mga maliliit lamang na tindahan. Pero dahil hindi pa ganun karami ang tindahan sa lugar kaya mabili ang paninda sa mga tindahang yon. Pagkatapos naming i-deliver ang mga in-order nito, inalok pa namin ito ng iba pa naming paninda. Maganda at bago ang mga paninda na yun kaya hindi pa ito masyadong kilala ng mga tao. Pero na magamit na ng mga ito ang produkto, mabilis na akong makatanggap ng order ng ganong uri ng produkto. Tuwang-tuwa naman ako. Dagdag din yan sa kita naming tatlo. Maganda at produktibo ang lakad namin na yun. Sa kadahilan ng maliban sa aming suki ay nakakuha kami ng 3 pang panibagong suki. Marami rin ang kinuha nila sa produkto namin. Wala pa kasing ibang nagdi-deliver doon kundi kami pa lang. Ang swerte talaga natin. Marami tayong na-deliveran ngayon. Wika ko sa driver at sa kasama namin na si Deo. Kaya nga sir, sana marami din tayong makuhang suki sa kabilang bayan mamaya.
Saglit muna kaming huminto para kumain ng tanghalian sa isang karinderya. Marami ang mga lutong ulam. May bopis, may dinuguan, minudo, putsero nilaga at iba't ibang klase ng gulay. Paborito ko ang dinuguan pero ito ang klase ng ulam na kahit gusto ko pa, hindi ako kumakain hanggat hindi ko nakikita kung sino at paano ito niluto. Si Ronald ay kumuha ng paksiw na isda. Si Deo ang kumuha ng dinuguan. At ako naman ay isda na paksiw din at kumuha kami ng gulay na chop suey. Pagkatapos namin kumain ay bumalik na rin kami ng sasakyan. Saglit na nagpatunaw ng aming kinain. Wala naman kaming problema ng una. Pero habang nagpabiyahe kami papunta sa kabilang bayan, nagreklamo si Deo na nahihilo umano siya. Ang buong akala namin ay mataas ang dugo nito kaya pinainom ko ng tubig. Pero maya-maya pa, nagreklamo itong masakit ang kanyang tiyan na ayon dito ay para bang umiikot. Doon ko na sinabi kay Ronald na ihinto na muna ang sasakyan. Paghinto ng sasakyan, kaagad na bumaba si Deo. Hindi pa man ito nakatabi ng maayos sa daan. Kaagad na itong nagsuka at nang nagsuka. Napamura naman kami ni Ronald nang maamoy namin ang suka nito na hindi maintindihan ang amoy. Napakalansa na aakalain mong kumain ito ng hilaw na karne. Halos hindi ko kinaya nang makita ko itong nagsuka. Para bang mga laman na punong-puno ng balahibo. Maitim na balahibo yon, na parang galing sa baboy. Yung kulay itim na baboy. Namumula rin ang mga laman na tila ba hindi naluto. Maging kami ni Ronald, napasuka sa nakita at naamoy namin. Halos ayaw ko ipainom kay Deo ang tubig na baon ko. Pero dahil sa sitwasyon nito, wala akong ibang magagawa kundi ang ipamumog yun sa kanya. Nasabi ko na lamang sa sarili ko na itatapon ko na lamang ang lalagyan na yun mamaya. Hindi mahinto-hinto ang pagsusuka ni Deo, kaya naghanap ako ng taong pwedeng makatulong sa amin. Dahil sa highway yun, wala masyadong kabayan sa paligid. Mabuti na lamang at may dumaan na isang tricycle. Pinara ko ito at tinanong kung may alam ba itong manggagamot. Dapat sana'y dadalhin si Deo sa ospital. Pero ewan ko ba kung bakit ang natanong ko sa driver ay manggagamot na albularyo. Mabuti na lamang at mabait din ang driver ng tricycle na yon. Nilapitan ito si Deo. Tiningnan kung ano ang problema. Nang makita nito ang sitwasyon at ang mga isinusuka ni Deo, sinabihan niya ako na kailangan namin itong madala sa isang albularyo. Inalalayan namin si Deo at isinakay na sa tricycle. Sinamahan ko na rin ito sa tricycle habang si Ronald ay nakasunod lamang sa amin noon. Nagkataon naman na nasa tabi lamang ng daan ang bahay ng albularyo pagkalagpas namin ng highway, kaya't nasamahan pa rin namin si Deo. Isang bahay na gawa sa kawayan at kahoy ang tumambad sa amin. Kung titingnan sa labas ay maliit lamang ang kubo na yon pero pagpasok sa loob, hindi namin inakalang malawak at malinis ang loob ng pamamahay na yon. Magaan rin ang aura sa lugar. May isang malaking altar. Kaagad namang ginamot ng albularyo si Deo gamit ang langis. Habang nag-uurasyon, ginuhitan niya ng krus ang noo ni Deo gamit ang langis nun. Kasunod nito ay ang paghilot niya sa batok, sa likod at hanggang sa tiyan, habang hinahaplasan siya nito ng langis. Ilang sandali lamang ang nakalipas, muling nagsuka si Deo ng puro tubig. Nang bumalik na sa normal ang kulay niya at nakakahinga na ito ng maayos ay pinagpaligo siya ng albularyo sa likod ng bahay nito. At ang damit niya ay pinahubad sa kanya kaya
Pinahiram ko na lamang muna dito ang extra kong damit na dala. Mabuti na lamang at palagi kong pinapabaunan ni Mrs. ng extra na damit at short nun. Swerte ni Deo dahil halos magkapareho lamang kami ng sukat. Mas malaki lamang ako sa kanya ng konti. Pagkatapos magbihis ni Deo, tinanong namin ang albularyo kung ano ang nangyari kay Deo nun. Ayon sa kanya, minarkahan ng aswang si Deo. Binalak din siya nitong taniman ng yanggaw pero dahil mataas ang dunga ni Deo, kaya hindi tumalab ang pangyanggaw sa kanya ng aswang. Tinanong kami ng albularyo kung saan ba kami nanggaling at kung may kinainan ba kami sa bahay o handaan. Wala humanong, pero dumaan kami sa karinderya at kumain ng tanghalian. Magkaiba lang kami ng kinain ni Deo. Sa akin isdang paksiw at gulay. Yung sa kanya po dinuguan. Tumango ang albularyo sa kinuwento ko sa kanya. Tinanong niya kaming muli kung saang karinderya kami kumain. Tinuro ko naman sa kanya kung saan banda. Kaya napamura ito. Ayon sa kanya, matagal nang hindi nagbubukas ang kainan na yun sa lugar. Ngayon niya lang nalaman na muli itong bumalik. Kahit naguguluhan ay hindi na lamang ako nag-abala pang muling magtanong. Magbabayad na sana ako nang sinabi ng manggagamot na hindi siya tumatanggap ng bayad noon. Dahil doon ay labis kaming nagpasalamat sa tulong na ginawa nito kay Deo. Tanging ang tricycle driver na lamang ang binayaran namin at nagpasalamat sa pagtulong nito sa amin. Na siya namang kinatuwa nito sa binigay naming halaga. Hindi man yun kalakihan pero sapat na yon para gumaan ang kanyang pagmasada sa araw na ito. Imbis na tumuloy sa iba pang bayan, napagpasya na lamang namin na bumiyahe pabalik na Manila. At tanging sa daan na lamang namin pauwi kami maghahanap ng pinibagong suki nun. Hindi naman kami nagkamali sa aming desisyon. Nakakuha naman kami ng 3 pang panibagong suki sa may daan. Bago at maliit lamang yun na tindahan pero nasa maganda naman itong lugar kaya nakakasiguro kami na lalaki pa yung tindahan na yun. Ganun din ang 2 pang bagong tindahan na aming napagbenta ng aming paninda. At dahil hindi kami nakapunta sa malayong parte ng lugar, nagawa pa namin mag-report sa opisina bago kami umuwi sa kanya-kanya naming bahay. Halos hindi naman makapaniwala ang aming manager sa kwento. Pero sumagot ang isa naming kasamahan sa opisina noon na naranasan na niya mismo sa parehong lugar din ang naranasan ni Deo. Pero ang kaibahan lang ay hindi siya nakasuka kagaya ng nangyari kay Deo at wala ring albularyo ang tumulong sa kanila. Kaya siya tuluyang nagkasakit ng 2 linggo nun. Katunayan ay kakabalik lamang niya sa trabaho. Dahil sa sinabi nito ay nagkatinginan na lamang kaming 3. Hindi pa rin kasi nawala sa isip namin ang sinabi ng albularyo na pwedeng mangyari kung hindi na iluwan ni Deo ang kanyang mga kinain. Kinilabutan talaga kami nun. Pagdating sa bahay ay ikinuwento ko kay Mrs. ang nangyari kay Deo at ang ikinuwento sa amin ng isa rin naming kasamahan sa trabaho. Kinabukasan ay muli na kaming nagkitang 3. Muli kaming bumalik sa lugar sa Laguna. Pero ganoon na lang ang pagtataka namin ng pagdating namin sa lugar kung saan dapat nakatayo ang karinderya na yon. Wala ito doon. Naging bakante ang lugar. Naisip namin na tama ang lahat ng sinabi sa amin ng albularyo. Kaagad kaming pumunta sa bayan na binalak naming puntahan. Nakahanap naman kami ng suki at maayos ang aming lakad ng araw na yon. Pag-uwi namin, bumili kami ng mga gulay na tinitinda. Yun bang galing sa tanim ng mga residente sa lugar. Doon na rin kami dumaan sa lugar kung saan kami dinala ng driver ng tricycle para magamot si Deo. Nagkataon naman na walang maraming nagpapagamot sa albularyo kaya naisipan na muna naming pumasok at binigay ang binili naming mga gulay bilang pasasalamat sa kanya. Pagkatapos naming maibigay sa albularyo ang mga dala,
Nakipagkwentuhan kami saglit. Doon namin ikinuwento ang mga nangyari sa isa naming kasamahan sa trabaho. Nang marinig ng albularyo ang aming kwento, pinag-ingat niya kami sa aming katrabaho. Binigyan rin kami nito ng maliit na bote na may lamang langis. Sinabi nito na malalaman namin na aswang na nga ang aming kasamahan. Kapag nasa malapit siya at kumuloy ang langis at aapaw sa bote, mag-ingat kayo sa kanya. Ibig sabihin yan, nakakain na siya ng hilaw na karne. Nagpasalamat naman kami sa albularyo sa binigay niya. Nagpaalam kami dito na hindi na magtatagal pa at pakagabihin na kami sa daan. Habang nasa daan ay napag-usapan namin kung sino ang unang lalapit sa kasamahan namin. Tawagin na lamang natin yung kasamahan namin yun sa pangalang Eric. Ayon kay Deo, bahala na umano. Gabi na nang makarating kami sa Manila. Gumarahe kami ng sasakyan at nag-logout na. Pagkatapos ay nagkanya-kanya na kami ng uwi sa bahay noon. Kinabukasan pagkapasok ko, nahuli ako ng konti kina Deo at Ronald. Nasa opisina ng mga ito nang dumating ako. Hindi naman ako late sa pagpasok pero mas nauna ang dalawa kong kasama kaysa sa akin. Nang araw na yon ay biglaan kaming na-assign sa isang malayong probinsya. Ito ngayong Sorsogon. Ayon sa aming manager, 2 team ang dapat na naka-assign doon. Kami at ang team ng kasamahan namin sa trabaho na si Eric. Dahil sa biglaang pagdestino sa amin sa lugar, umuwi na muna kami para kumuha ng aming kagamitan, lalong-lalo ng aming mga damit. 1 linggo kaming mawawala sa syudad. Kailangan kasi naming ikutin ang probinsya at tingnan kung ano ang sitwasyon at kung marami ba kami makukuhang suki sa lugar. Gastos naman lahat ng kumpanya. At ayon sa aming manager, ay umupa ang kumpanya ng isang bahay kung saan may 2 silid na tutuluyan namin sa loob ng 1 linggo. Ang 1 silid ay para sa grupo nila Eric at ang 1 silid naman ay para sa aming 3. Kaya wala na kaming problemahin pa. Mabilis na lumipas sa mga oras. Kasalukuyan na kaming nasa biyahe papuntang Sorsogon. Habang nag-uusap-usap tungkol sa mga bagay na aming gagawin para makakuha ng mga suki sa lugar, napag-usapan din namin ang aming kasamahan sa trabaho na nasa kabilang grupo. Doon na namin naalalang binigay sa amin ng albularyo. Tinanong ko sina Deo at Ronald kung dala ba nilang langis na galing sa matanda. Sumagot naman si Deo na nasa bulsa ito ng kanyang bag. Ganon din ang sa akin. Si Ronald naman ay ipinasok niya ang maliit na bote sa kanyang bulsa kaya nagbiruan pa kami na kanya-kanya na kaming paraan mamaya para malaman kung totoo ba ang sinasabi ng albularyo. Pagkatapos ng 12 oras na paglalakbay ay nakarating na rin kami sa siyudad ng Sorsogon. At dahil kinabukasan pa naman kami iikot sa lugar, dumiretso na muna kami sa bahay na inupahan ng kumpanya para sa amin. Pagdating namin sa lugar ay naroon na ang kasama namin na kagrupo ni Eric pero wala si Eric sa loob ng bahay. Sabi ng 2 niyang kasamahan ay may binili lamang sa tindahan. Kaya pumasok na muna kami sa silid na para sa amin at inayos ang aming mga gamit. Pagkatapos maayos ay muli na kaming lumabas para makapagligo na bago magpahinga. Sinabihan ko na si Deo at Ronald na mauna na munang maligo. Magpapahuli na lamang ako dahil nakikipag-usap ako sa ibang bisor na kasama nila Eric noon. Tawagin na lamang natin itong Roque at ang isang kasama nila na si Lance. Magkakasundo naman kaming lahat sa opisina. Walang sapawan din sa pagkuha ng mga suki noon dahil may kanya-kanya kaming ruta na ang opisina mismo ang nagbibigay sa amin ng alituntunin kung saan kami maghahanap ng aming customer. Habang nag-uusap kami, ramdam ko na may gusto itong sabihin sa akin pero hindi nito magawa dahil may kasamaan siyang nasa paligid kaya hindi na muna ito nagsalita pa.
Niyaya ko naman sila na sabay-sabay na kaming kumain ng hapunan mamaya. Pumayag naman si Roque at ang dalawa niyang kasamahan. Hapon na nang magising kaming tatlo. Paglabas namin sa silid, naghihintay na rin silang tatlo. Sina Eric, Lance at Roque. Sa aming tatlo ay tanging si Deo ang hindi nakalimot dali ng kanyang bote ng langis doon. Pagkakita sa amin ay mabilis na nagpatiuna si Eric. Ayon dito ay maghahanap ito ng tricycle na sasakyan namin papunta sa lugar kung saan kami kakain. Hinayaan na lamang namin ito. Maya-maya pa, may dumating ng tricycle pero walang Eric na bumalik. Ayon sa driver ay nauna na ito sa lugar. Pinapasabi nito na magkikita na lamang kami mamaya. Naisip ko na ang weirdo ni Eric. Gawa ng pare-pareho lang kaming baguhan sa lugar pero para bang kabisado niya ng lugar kung nasaan kami. Ganong ang pagkakaalam namin ay sa Manila naman ito nakatira. At ang probinsya nito ay nasa Abra. Pero dito sa Sorsogon, bakit tila kabisado niyang lugar? Hindi ko napansin na natutulala na pala ako sa pag-iisip. Kaya nagulat ako nung tinapik ni Roque ang balikat ko. Parang ang lalim ng iniisip mo, pre. Puna nito. Nawiwirduhan ako sa kasama niyo, pre. Kay Eric. Doon ko lang nalaman na maging sila man ay nawiwirduhan na rin sa kasama nila. Ayon kay Roque, hindi naman ganon kumilos si Eric nung hindi pa ito nagkasakit. Pero nang bumalik ito sa trabaho pagkatapos nitong magkasakit nun, tila ba naging mailap na ito sa kanya. Gusto ko pa sanang makipag-usap kay Roque tungkol sa sitwasyon ni Eric pero nakasakay kami sa tricycle. Kaya kailangang malakas ang aming boses habang nag-uusap. Pinili ko na munang manahimik nun. Mabilis naman kaming nakarating sa mga kainan at doon ay napakaraming pagpipilian. At para masigurado ang aming kaligtasan, ay mas pinili namin ang kainan na maraming kumakain at nasa sentro mismo ng lugar. Kung saan maliwanag at makikita mo talaga ang mga uri ng putahe na kanilang niluluto nun. Pinili namin ang paa ng manok na inihaw ng sa ganun ay nakakasigurado talaga kaming luto ang aming kinakain. Hindi lumapit si Eric sa pwesto kung saan kami naroroon. Nandun lamang ito sa kabilang pwesto kung saan mangilan-ngilan lamang ang mga tao. Hinayaan na lamang namin ito. Nagpatuloy na lamang kami sa aming pamimili ng aming ipapaluto nun. Pagkatapos makapamili ni Deo ay nagpaalam ito na puntahan niya lang sandali si Eric. Pinayagan ko naman ito at tinanaw na lamang. Sinundan naman ito ni Ronald ay hindi pa naman naluluto ang aming pagkain. Lumapit din ito kina Eric at Deo. Pero ilang sandali pa ay tumayo na silang dalawa para bumalik sa pwesto. Samantalang si Eric ay nanatili pa rin sa lugar. Pagdating ng dalawa sa pwesto namin, sinabi ng mga ito na ayaw lumipat ni Eric kaya hinayaan na lamang nila ito sa lugar. Pero tumingin naman sa akin si Deo na tila ba may gustong sabihin. Pero nanatili lamang itong tahimik. Tanging si Roque at Lance ang nagtanong dito kung bakit basa ang kaliwang pantalon niya na naroroon mismo nakatuon sa kanyang bulsa. Nasagi ko lang kanina yung basang mantil ng lamesa. Pagpapalusot na lamang nito sa dalawa. Dahil doon ay nagkatinginan na lamang kaming tatlo. Pagkatapos kumain ng hapunan ay hindi na kami nagtagal pa sa lugar. Iniisip kasi namin ang aming nakaparadang cargo van na punong-puno ng aming paninda. Bago pa lang kami sa lugar kaya nag-iingat kami na baka pagdiskitahan nun. Mayayari talaga kami sa kumpanya. Paglabas namin sa karinderya, dali-dali naming hinanap si Eric. Pero hindi namin ito makita. Pinuntahan nila sa kabilang pwesto na noon ay unti-unti nang nagsidatingan ng mga tao. Pero kakaiba ang mga nagtatangkilik sa pwestong yon.
Halos matatanda kasi ang mga naroroon. Ang iba ay wala pang suot na sapin sa paa. Papasok na sana si Lance sa lugar pero mabilis na lumbas si Eric at kinausap ito. Pagkatapos nila mag-usap ay bumalik na si Lance sa pwesto namin at niyaya na kaming umuwi na. Sinabi rin ito na susunod na lamang daw sa amin si Eric. Kaagad naman kaming umalis na sa lugar. Sumakay ng tricycle at nagpahatid sa bahay na aming pinutuluyan. Hindi na rin kami nakabili pa ng maiinom. Sa kung anong dahilan ay hindi rin namin talaga maipaliwanag. Basta na lamang kaming nagmadali sa pag-uwi. Pagdating namin sa tinutuluyan naming bahay, nagtipon-tipon naman kami sa sala. Nag-usap-usap kami sa mga nangyari kanina sa kinakainan namin at kinainan ni Eric. Doon na nagsimulang magtanong si Roque kay Lance kung anong nangyayari kay Eric. Pero wala din namang maisagot si Lance sa kanya. Dahil siya rin ay hindi niya maintindihan kung ano ang nangyayari sa kanyang kaibigan. Kami namang tatlo ay hindi namin alam ang aming sasabihin. At sa nangyari kanina sa langis ni Deo, ay alam na namin kung anong nangyayari kay Eric noon. Pero hindi rin naman namin magawang ipagsabi ang tungkol sa nalaman namin kaya ang ginawa ko na lang, bigyan sila ng langis na binigay sa amin ng albularyo. Sinabihan ko sina Roque at Lance na maglagay sila sa batok at mga pulsuhan nila bilang proteksyon. Tinanong nila ako kung saan ko nakuha ang langis na yon. Sinabi kong mula sa isang kaibigan na may kaalaman sa lihim na karunungan. Hindi naman na sila nagtanong pa ng marami at ginawa na lamang ang pinapagawa ko sa kanila. Hindi naman kaagad nakauwi si Eric ng mga oras na yon. Hanggang sa umabot ng alas 11 ng gabi, nagsipasok na kami sa silid na nakatalaga sa amin. Papikit-pikit na ang mata ko nang may marinig akong ingay sa labas ng bahay. Huni yun ng parang baboy na naghahanap ng daanan. Tatayo sana ako para buksan ang bintana. Pero hinawakan ni Deo ang laylayan ng damit ko. Sinenyasan ako na huwag kong buksan ang bintana. Kaya bumalik na lamang ako sa kama. Naglagay ng langis sa batok, sa ilalim ng tenga, at sa pulsuhan. Pero tila ba naging agresibo ang hayop sa labas ng bahay. Paikot-ikot ang baboy na tila ba sinusuwag ang parte ng dingding kung saan kami natutulog. Mabuti na lamang at gawa sa semento ang dingding kaya hindi yun masisira ng nilalang. Pero hindi pa rin ito humihinto. Hanggang sa umabot ng alas 3 ng madaling araw noon. Doon na huminto ito sa pag-iingay. Maya-maya pa, nakarinig kami ng pagkatok sa pintuan. Narinig namin ang boses ni Eric pero wala sa aming tatlo ang bumukas ng pinto noon. Hinayaan na lamang namin na ang kagrupo niyang bumukas ng pintuan para sa kanya. Si Lance ang nagbukas. Narinig ko pang nagtanong ito kung anong nangyari kay Eric. Sumagot naman si Eric pero hindi ko naintindihan kung anong sinagot niya. Narinig ko na lamang na pumasok na ito sa bahay. Kasunod noon ay ang pag-amoy ko ng medyo malansang amoy. Nilagyan ko na lamang ang ilong ko ng white flower at natulog noon. Kinabukasan, tinanghali ako ng gising. Pagkagising ko ay nakapaganda na sina Deo at Ronald. Wala na rin sina Roque, Lance at Eric. Ayon kay Deo, maaga pa silang umalis para makahanap ng maraming customer. Tinanong ako ni Deo kung ano ang nakita ko gabi. Sinabi ko na wala akong nakita. Narinig lang meron. Pero wala namang nangyaring masama kaya hayaan na kung ano man yon. Baka kasi guni-guni ko lamang ang lahat. Pagkatapos naming mag-almusal ay kaagad na rin kaming umalis. Naging maayos ang lakad namin ng araw na yon. Nakakita rin kami ng mga bagong suki. At dahil sa ganda ng lugar ay nawili kami sa pagtingin-tingin sa paligid noon.
Habang bumabiyahe kami pabalik sa aming inuupahang bahay, may napapansin kami noon. May sumusunod na malaking ibon. Nung nasa may kabahayan pang lugar ay huni lang yung naririnig namin, pero nang dumaan na kami sa isang bakanteng lugar noon kung saan wala ng kabahayan, doon na humarang ang malaking ibon na yon. Walang ilaw sa kalsada, kung kaya't ang tanging nagsisilbing liwanag lamang namin ay ang ilaw ng sasakyan. At dahil probinsya ang lugar, kung kaya't walang maraming sasakyan ang dumadaan sa lugar na yon. Nairita si Ronald sa kakahabol ng nilalang, kung kaya't inihinto niya ang sasakyan. "Harapin na natin mga pre, namimihasa na eh. Wala naman tayong ginagawang masama dito." Napilitan kaming lumabas ng sasakyan noon. Si Deo naman ay hinablot ang tubo na may 1 metrong sukat. May dala talaga kami nito palagi, panlaban sa mga masasamang loob na nais gumawa sa amin ng kabalbalan sa lugar. Sa aming pagbaba sa sasakyan, kaagad kaming sinugod ng nilalang. Dahil sa gulat ay hindi nagawa ni Deo na hampasin ang nilalang, kung kaya't nakalmot nito si Ronald. Saglit akong natigilan at nang makabawi ay kaagad kong inagaw ang tubo sa natulalang si Deo. Pagkakuha ko ay dali-dali kong hinampas ang nilalang na tumama sa dibdib nito. Pero para bang hindi ito nakaramdam ng sakit sa ginagawa kong paghampas noon. Animoy nakikipaglaro lamang ito sa amin. Nang walang ano-ano ay biglang humiyaw ang nilalang. Nakita ko si Deo na ginamit nito ang langis noon. Pinuksan niya ang bote at isinaboy sa mukha ng nilalang na ito. Hindi ito nakailag kaya tinamaan ito sa mata. Nagwawala itong nakapikit. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Hinataw ko ng tubo ang likod ng nilalang na naging sanhi para humiyaw ito ng malakas. Hinataw ko ng hinataw yon. Sa pagkakataong ito ay sabatok naman. Kasunod ay nasa likod na bahagi ng katawan nito hanggang sa mamilipit ito sa sakit at natumba sa lupa. Pinatakan ko ito ng langis na hawak ko. Si Deo ay kinuha ang kanyang langis at ibinuhos din sa nilalang na iyon. Naghuhumiyaw ito habang unti-unting nag-iiba ang anyo niya. Umakto pa itong tatakas pero muli ko itong hinataw ng tubo. Nakakatakot pa rin ang itsura nito. Pero ang katawan niya, katawan na ng tao noon. Muli itong winisikan ni Deo ng langis pero si Ronald naman ay humihingi na ng tulong. Nang nilingon ko ito ay nakita kong may sugat ito sa braso at sa may bandang tagiliran. Nang saklolohan ko na ito ay muli na namang sumugod ang nilalang kung kaya't sinaluko ng hawak-hawak kong tubo ang matalas nitong kuko. Habang nakikipagbuno ako noon, dumampot si Deo ng matulis na kahoy. Kahoy yun na nagsisilbing bakod sa mga kahoy na itinanim sa gilid ng kalsada. Isinaksak niya yun sa tagiliran. Humiyaw ang nilalang. Hinataw ko itong muli ng hinataw ng tubo. Maya-maya pa, bigla itong sumigaw ng, "Pare, ako to, si Eric." Kahit na binanggit pa ni Eric ang pangalan niya, hindi ko siya tinigilan sa kakahampas ng tubo. "Kinikilala mo pala kaming kasamang hayop ka, pero papatayin mo pa kami." Matigas na wika ko. Dali-dali namin sinaklolohan si Ronald. Iniwan namin yung nilalang na lupaypay sa may daan nun. Dinala namin si Ronald sa pinakamalapit na bahay paggamutan. Mabuti na lang at hindi ganun kalalim ang sugat na natamo nito. Pero may karamihan ng dugo na nawala sa kanya kaya nanghina ito.
Ganun pa man ay nasa maayos itong kondisyon at hindi nito kailangang magtagal pa sa ospital. Nagtataka ang mga doktor kung bakit ang itsura ng sugat ay hindi galing sa patalim o iba pang matulis na bagay. Tinanong kami kung anong nangyari sa kaibigan namin. Ikinuwento ni Deo ang lahat pero hindi naman sila naniniwala. Kaya hindi na lang kami umimik pa. Hindi na namin alam kung anong nangyari kay Eric. Sa ospital na kami nagpaumaga ni Ronald. Dala pa namin yung delivery cargo van na ginagamit namin sa pagganap ng bagong suki. Hinintay na lamang namin na mag-umaga bago umuwi si Deo sa inuupahan naming bahay. Kumuha ito ng isang pares ng damit at idinaan sa akin sa ospital. Ayon sa kanya ay wala ng tao sa inuupahan naming bahay nang dumating siya. Kumuha siya ng aming damit at muling bumalik sa ospital. Samantalang ako naman ay nakitawag sa telepono sa ospital noon. Tumawag ako sa opisina. Sinabi ko kung anong nangyari. Pagkarinig ng aming manager sa ulat ko ay dali-dali na kaming pinapabalik sa Manila. Mabilis na lumipas ang araw ay nakalabas na si Ronald. Dumaan na muna kami sa inuupahan naming bahay. Kinuha ang gamit namin at nagbiyahe na pabalik. Nag-iwan lang kami ng sulat sa mga kasama namin sa inuupahan noon. Ang sana ay 12 oras naming biyahe pabalik. Naging 20 oras na biyahe yun. Dahan-dahan lang kasi ang pagpapatakbo ni Deo ng sasakyan dahil bawal matagtag si Ronald sa biyahe. Pagdating sa opisina ay naghintay na ang asawa ni Ronald. Emosyonal na ito sa nangyari. Pero napanatag na rin ito na makita niyang nasa maayos na kalagayan ng kanyang asawa. Muli kaming nawirduhan ng malaman namin sa opisina na mas naunang umuwi sa amin si Eric para mag-resign. Sa kung anong dahilan, hindi namin alam noon. At ang mas nakapagtataka pa ay kung paano pa ito nakabalik ng Manila. Samantalang naiwan ang mga kasamahan niya doon. Ganun pa man ay nanatili na lamang itong misteryo para sa aming tatlo. Muli kaming nadistino sa lugar, Sir Seth. Pero ng mga panahong yon, naging maayos ang aming paglalakbay.